Hi guys, this is your pambansang KuyaJoms for another vlog/tutorial. And for today's topic, itatakal natin kung bakit nga ba or why you don't like your hairstyle yan. Una siguro masasabi ko kaya mostly hindi gusto ng isang tao o ng isang lalaki yung hairstyle niya is mostly because dun sa bad haircut niya. Yan. Especially dun sa haircut kasi I think dun nagsisimula yung pinaka-foundation ng isang hairstyle dun sa haircut. Ayan. Saka lahat naman tayo, whether it's babae ka o lalaki ka or member ka ng LGBTQ plus community is lahat tayo is nakaka-experience ng bad hair day or even bad haircut. Yan. So, question nga is why we don't like our hairstyle o bakit ayaw natin yung hairstyle natin for this day o the other day or sa susunod o ngayon. Yan. Kagaya nga ng sabi ko, yung una is mostly because of your haircut. Then the second one is yung hair type mo. Yan. Mostly hindi lahat is gusto yung curly or wavy na buhok. Yan. Actually wavy/curly yung buhok ko, and kaya hindi lang siya masyadong noticeable is because meron akong kahit papanong skill yan masasabi natin sa pag-ayos ng buhok. Yan. Then the third one is yung yan, kaya hindi natin gusto yung ayos ng buhok natin is because dun sa maling paggamit natin ng mga hair products na nilalagay natin sa buhok natin. Kasi kung kadalasan minsan meron tayong maling nakasanayan, especially sa lalaki kapag ka nag-aayos ng buhok, na akala natin, ako din nung una, akala ko kapag mas maraming hairstyling products yung ginamit mo is mas matagal yung ayos ng buhok mo o mas matagal yung hold ng buhok mo, which is hindi pala ganon. Kasi ang pinaka principle pala ng isang hair product is less is more. Yan. Kahit kaunti lang siya, malayo na yung pinaka parang survival niya na kaya niya nang maayos yung buhok mo even in a yan, fingertip amount. Yan. Kaya palagi kong sinasabi yan, kagaya sa mga previous hairstyling tutorials ko, na always start with a small amount and the small amount goes a long way. Yan. Then the fourth one is kung bakit ayaw nga natin yung hairstyle natin for this day is because of the natural weather. Kasi yan, especially yan, mostly kadalasan nararanasan ko yan, experience ko yan. Kasi halimbawa galing tayo sa bahay na maayos tayo, then suddenly hindi natin inaasahan, uulan o kaya hahangin ng malakas, which can cause na yung hairstyle na pinaghirapan natin ayusin dun dito sa bahay natin is nagugulo. Yan. Kaya yun yung isa sa mga nagiging cause kung bakit yung buhok natin is, yung ayos ng buhok natin is ayaw natin. Yan. Yung hairstyle natin rather. Yan. Then the final one is kaya lang naman talaga natin hindi gusto yung hairstyle natin is pag isasama rin natin lahat yan, they are all valid. Yung apat, yung haircut, yung hair type, yung weather condition, yung paggamit ng wrong products, yan, valid yung apat na yun. Pero mas valid itong pang-lima, itong pang-last na to, kung bakit ayaw natin yung hairstyle natin is because hindi tayo nakukontento. Yan. Kagaya dun sa last vlog ko, yan, dun sa how to maintain your hairstyle, yan, sinabi ko din doon na kailangan natin na maging kontento
kailangan natin maging contented doon sa ayos ng buhok natin. Yan. Kasi kadalasan kaya lang naman natin ayaw yung nakikita natin o yung ayos ng buhok natin is because hindi tayo nakokontento. What I mean, hindi tayo nakokontento is gusto natin na halimbawa may nakita tayong ganito, halimbawa hair guy, o may nakita tayong isang tao na parang halos almost perfect na yung buhok niya. And na gusto natin is maging kagaya nung buhok niya, yung buhok natin, which is sasabihin ko ngayon pa lang na 99% imposible siya. Kasi bakit? Lahat tayo is mayroong iba-ibang texture ng buhok, iba-ibang klase ng buhok, thin hair, thick hair, wavy, curly, straight, yan, afro, etc. Lahat tayo is iba-iba ng klase ng buhok, which is not because gusto natin yung gatong hairstyle is babagay na sa atin. Pero the reality is hindi. Kasi ang kailangan natin is maging kontento tayo na halimbawa ito yung suitable na hairstyle para sa atin, o ito yung pinakamalapit na magiging ayos natin sa buhok natin para magmukha siyang decente, is let us humbly accept the reality, guys, na hindi po pwede sa atin lahat ng mga bagay na gusto natin. Yan, medyo masakit pakinggan sa tenga, pero that's reality, guys, na hindi lahat ng gusto natin is po pwede sa atin or para sa atin. Yan. Short recap lang tayo, guys. Why you don't like your hairstyle nga ba is, the first one is your haircut. Then the second one is your hair type. Then the third one is using wrong products or using excessive hair products. Then the fourth one is the weather condition. Then the fifth one is kailangan natin maging kontento. Okay, guys, thank you sa panonood. If you do find it helpful yung vlog ko na to, please do subscribe, like, and share. And thank you again, guys, and see you on my next vlog.